So what's up mga kawasak, at ngayon ay hindi naman upload din, exporting, nagsisave lang ako ng vlog ko pa doon sa Alabat kasi halos 1 week akong nagkasakit after ko doon sa Alabat at hindi tayo nakapag-ride, hindi doon nakapag-update kasi nga sa mga napakaramdam ko. So ngayon ay dahil may 1 linggo ko din mahigit na hindi nagamit nating mga motor, kaya ngayon ay ating papainitin. Ano yan? Hi muna. Ganda naman na. At ngayon, ang ating X4 ay hindi natin naggamit. At ang ating Honda Click, wala. Papainitin ko lang kasi hindi ko talaga nagamit to ng 1 linggo ata yan. So, may problema lang to. Yung gasolina niya, nag-overflow. Kaya ngayon, pagka na-stuck siya ng matagal or kahit ng overnight, ay nauubos yung gasolina sa baso. Gasolina niya dito sa carburetor. Kaya ngayon, kapag kabubuhayin ko siya, after niyang ilang days na hindi ko nabubuhay, hindi siya nadadaloyan ng gas, is ino-on ko muna. Every time na ipinapark ko kasi to, ay ini-off ko yung gasolina kasi nga tumatagas dun sa carburetor niya. At yun ay hindi ko pa nasusolusyonan kung kailangan ba repair kit lang ang bilhin ko or palitan ko ng bagong carburetor to. Ngayon, kaya ang hirap niyang buhayin pagka galing siya sa matagal na pagkaka-stuck. Yan o, tulad yan. Kailangan ko pa i-choke. Actually, yung choke ko, putol pa yung cable. Di pa nakakabili kasi hindi ko naman ito madalas gamitin. Dito lang to sa amin. Yan, bubuhay na to. Yan. Ganyan siya kahirap buhayin ngayon. So ngayon, hindi na siya ganong kaingay. Hindi ko pa ito na-vlog ng naka-silencer Ngayon pa lang. Meron na akong biniling silencer. Yan o, makikita nyo. Kaya hindi na siya ganong kaingay, no? Tunog export na talaga yan. At yun yung gustong gusto ko. Tapos, may nakakapeditin. Masyadong maingay Di tulad ditong ating Honda Click na talagang tahimik. Kahit na sabihin mo naka-replica pro, kapag idle lang naman, tahimik siya. Wala, ano lang, in cold start lang, ganun. Hindi ko naman to gagamitin ngayon kasi nga, ang dami ko pang pending na ine-edit. Hindi kasi biro din mag-edit Yan. Ito walang problema, smooth na smooth yan. Yan ang kagandahan kapag bago ang motor is wala kang problema ng kung ano-ano, hindi tulad nito na luma. Syempre, hindi naman natin pwedeng asahan yung pagka-perfect niya. So, lalo ito, 1998 model. So, anong year na ngayon? 2023. So, almost 25 years old na to. Ako, 1987 ako Tapos ito naman, model nito, 1998. Ako, 26 years old. So, ibig sabihin, mas mababa lang na 1 taon, no? 25 years old na itong X4 natin. Sabay na lang natin painitin, no? Ganyan lang. Essential na kung medyo maingay, I-try natin yung ilaw nito kung gumagana pa ba. Ayan, busina. Ito may ilaw din to, color white. Yan yung low, tapos yung high ay color yellow. So, hindi ko to may recommend sa sa highway. Itong headlight nito, kahit na naka-LED yan, mahina. Hindi siya ganun kalakas. Di tulad nito, para siyang stock nitong Click na mahina. Kaya ito sa highway, maasahan mo to. Pero yung stock niya, kahit i-high mo, hindi siya magkakaigi. Tulad nito, nakalow lang siya. Ayoko naman siyang lagyan ng mini driving light. Takaw siya sa battery, and dito ko lang naman to ginagamit. Wala siyang enough time para mag-charge habang nasa biyahe. So, mamaya ako na painitin yan. Ito naman kasi madaling uminit, ang 2-stroke. Hindi tulad dito, kailangan pang mga hanggang 3 minutes to ilang minutes bago ko gamitin. Kasi iba, ramdam mo yung takbo kapag kabuhay pa lang nitong Honda Click natin So far, wala naman pa pinapalitan dito sa ating X4. Tapos dito sa Honda Click natin, wala akong maisip na palitan. Parang nangangati yung kamay ko. Yan, natanggal. Nangangati yung kamay ko na gusto kong palitan itong natong flat seat. Palitan ko na kaya? So, hindi ko pa sure So, yun lang yung nasa isip ko na gusto kong palitan dito sa ating Honda Click. Side mirror, ang dami nagsasabi sa akin na kung palitan ko na daw. Hindi ko pa masabi kasi napakalaking tulong ito sa akin kapag ka nagko-content ako. Is kita mo agad, katulad niya, no? Kita mo agad kung nag-record na ba. Kasi konting ganun mo lang, kita mo na, hindi tulad pag maliit na, maporma nga, pero ang hirap. Ang problema ko lang naman dito sa singitan medyo mahirap isingit kasi nga masyado siyang malaki at saka mahaba, mataas. So yun, okay lang naman yan sa akin. Ito naman, wala pa. Medyo may tumutulo lang sa ilalim, which is parang oil to.
Gasolina. Sabi na nga ba, yun o, may tulo siya doon. Galing dito sa carburetor niya. So yan guys, ito lang ang aking motor ngayon, yung bike. Yung motor na blue na nandito, yung pinakauna kong motor, yung Rusi is nabenta na yun. Ibenta na kaysa nakatambak. Sabi ko sa nanay ko, ibenta na lang ng mura kaysa may tambak. Tapos yung Kawasaki Bajaj na nandito, yung first model, nandito nung minsan, di ba 4 tong motor nun, is pinagamit ko na sa kuya ko kasi hindi ko na din naman nagagamit. Explore yung lagi ko nagagamit kapag daily dito sa bahay. Kaya kuya ko na lang pinagamit ko. Actually, siya din naman talaga yung gumagamit doon habang wala ako nung nasa Japan. Siguro sa makalawa, after kong ma-edit, yung mga kailangan kong edit, is makabiyahe na ulit tayo. Madaming lugar dito sa Quezon na magandang puntahan. So, isa-isahin ko. Minsan nawawalan na ako ng content. Hindi naman nawawalan. Tinatamad lang talaga ako, no? Tapos pagka nag-research ako ng mga gandang puntahan dito, is madami naman talaga dito sa Quezon Province. Yun yung target ko, unahin ko muna itong Quezon Province bago tayo lumayo ng mas malayo. Kasi hindi naman biro magbiyahe ng malayo eh. Napakahirap bumiyahe ng malayo, lalo nakamotor ka lang. Pakita ko na lang muna itong kagandahan ng Quezon Province hanggat makakaya ko. Yung mga malalapit-lapit lang sa bahay para at least madali ako mag-back and forth or isang araw lang tayo na magbiyahe. Hindi tulad kapag malayo, kailangan natin gumastos. Kasi kailangan lang naman natin ipakita ang view sa inyo nang hindi ka gagastos ng ganong kalaki. So yun lang. See you sa susunod kong vlog mga kawasak, sa ating susunod na adventure. At sana nakakatulong ako sa inyo para ipakita ko ano ba yung mga magagandang lugar dito sa Quezon Province. Kasi kukunti pa lang yun, nagpipicture nito sa Quezon Province at dinadaanan lang to ng ibang mga taga-norte, mga taga-Manila, taga-Laguna, papunta ng Bicol. Kasi sa Bicol talaga, daming sikat doon na pasyalan. Ngayon nga, medyo may sipon-sipon pa ako eh. Kasi nga galing nga ang sakit. After ko noon sa Alabat, Quezon, nilagnat ako. Hindi ko alam kung bakit. Siguro pagod, puyat, doon. Tapos ang lamig pa, di ba naligo pa kami sa talon at saka sa dagat. Wala siyang minor ngayon